Karahasan po ng kabataan dapat umanong tingnan sa mas malawak na konteksto. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Hindi dapat agad isisi sa mga guro ang karahasan at pagbabago ng asal ng mga kabataan. Ito ang iginiit ng grupo ng mga guro kasunod ng kontrobersyal na pahayagan ni Palace Officer Claire Castro kaugnay ng nangyaring pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga City. Ayon sa Teachers Dignity Coalition, hindi makatarungang iugnay agad sa mga guro ang pagiging marahas o walang modo ng ilang kabataan. Maling-mali ho yan. At hindi ho namin yan tinatanggap napaka-responsable nung pahayag po na yan. No? So sa tingin namin hindi yan talaga hindi nararapat na iugnay yung teacher doon sa naganap na karahasan, specifically dyan po sa isang paaralan sa Zamboanga. Nabuksan din ang usapin sa Dagupan City. Ayon kay Attorney Aurora Valle, ang legal officer ng lungsod, maaari umanong masangkot sa civil liability ang may-ari ng barila. Gayon din ang kinauukulan ng paaralan kapag napatunayang naging pabaya ang mga ito. Hindi lang po siya dapat na nag-iiwan ng kanyang baril anywhere. You know, parents should be responsible for their acts, no? If it was proven, and the question was he negligent in placing the gun anywhere else na ma-reach po ng mga bata, I think he is liable under the law for being negligent po. Isa po siyang pabaya sa paghawak ng isang armas. Aniya, malaking bagay ang gabay ng magulang sa mga kabataan para maturuan ng mga ito ng tamang gawain. Matatandaan noong Hulyo, ilang paaralan sa iba't ibang bayan ng Pangasinan na nakatanggap ng serye ng bomb at shooting threats na nagtulak sa mga otoridad na paigtingin ng mga seguridad at gabay sa kabataan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.